no? Pupunta kami sa bukuiran ni Bukid nila Kuya Arsol. Ya siapa olehnya? Dia betul ya. Alik sina oh. Kota mo ay sunga-sunganya ato ta. Yun. Di-secret ano dito, daan. Paano ka? Ay doon. Yun, no? Buka ka rin. Dogo. Sige, kaya Togi. Hindi pa yapat. Dugo na, dugo kusir. Hindi mo. Hindi mo. Sino lighter ko? Kamera. Sige, pag nag-slide ako. Sabihin mo na to.
na pare. Pare siyam. Medyo malambot na yung gabong kayo ni. Hiram na pare, pagwang hiram ka niyang gini pare. Hinihintay natin madulas dito para may magandang content tayo. Ay, yun! Lagi mo. Bad pa ito pa mo. Live ka pala dito, dire-diretso ka dito eh. Lagi mo. Nahulog si Doggy. Matrap na siya. Pare. Ulit na. Tibag pare oh. Na. Tibag ah. O tibag ya palin. Kini pare oh. Puto oh. Yan ang matirik ka kini. Sana buhay palang bagyagin niya. Bus. Ikaw may aso mo yan. Bus 50-50 na pare. Bus 50-50. Daan na. Birds. Ano yung siray ka agad? Sana check yung motor nun. Agad yan. Pwede tayo sigat. Pwede. Kaba dyan? Ha? Kaba dyan. Hindi, ikaw aso. Saan? Ay, ata sumama. Ay, sumama. Ay, sumama. Yata sa'yo eh. Okay. Tawagin mo kaya. Kaya yung awaw mo, tawagin mo. Gawin ka lang pare. Na? Paglaway panilipan ako. Kuha. Lumapit ka kanya, pasigin na nakaitsura. Kuha. Kuha. Bala boss oh. Huwag kang kakarog. Kakarog mo, nakasuta ka. Kaibigan, may nalaglag. Di ko na alam paano umakyat. Starman no bro? Starman. Ay, gracias. Gracias, amigo. Okay. Tuloy na tayo mga tol. Uy, may sapa dito mga tol. Ano yan? Pwede parang giboy kayo. Uy! Uy! Ayun, nakumuloy si Jero. Malo. Lamig na tubig ah. Holy cow.
ng tubig oh. Yan wala yung ating ano, master hunter. Pero baka mamaya habol yun. Atin to? Atin lang. Ano lang yun, para tandaan pagka naligaw tayo. Wait lang. Yes mo. Natambakan na yung ano, no? Natambakan ng damo. Right, may bakod dito mga tol. Baka ito na yun. Ano ba yan? Umulan ba? Ha? Umulan? Hindi, Kagabi? yan talaga. Na? Yan talaga yan. Hindi yung ano, basahin mga ano, no? Ay, dito ba? Ganda ng bulaklak oh. Mahal tong ganitong bulaklak mga tol. Kung marami-raming lilinisin sa susunod na ano. Pag buwan kang hingit, makanyang hingit. Sige. Wait lang, tulungan ko. Mo. Gawa ng dalang kami. Ito. Nasira? Hindi. Masok. Dumulas? Oo. Pwede kayo makamay dalang. Hindi, dati guys, basta din kayo, wala eh. Yuri maglinis kung papang kagos dito. Wala, dun. Ay, guys, 70 days yung impla kayo eh. Dati malinis yan. Linisan muna. Linisan mo. 17 days muna. Tanya ka ako. Malarang bulaklak nga rin na pare. Mapar, kaya na rin. Wild orchid. Asa sa'yo talaga din na. Din bulaklak. Sakal daw. Sabi yung burida rin mo bingay. Marimli. Ito. Dinundog yata. Warpe! Ini bayi nga ito oh. Huwag na ginalo oh. Magkasan yung kanin mo dito sa inyo, kuya. Yan, doon, doon. Ano nakikita mo yan? Dati malinis yan. Maluwang doon yan. Bulaklak oh. Okay, grass oh. Ay, magmusal tata. Hanggang malikot siya pare, hanggang malikot ka Ken. Hanggang malikot ka yan to, lima malikot yan. Ay ba? Kasi kikain-kain. Tutuking buntok na wala. Tutuking ka ng galo. Lawak oh. Ito yung pakilala mo pa pare. Pakilala mo yung kaya mo. Tumasin mo yung bilag. Alam ko kung tusin ka. O ito po, bali lilinisan mo po ngayon kay yung mula mi keni, king samang bato. Bali meron ko na naman po din tanaman eh, kasi minuran. Po, magkasalta po ha, magkasalta mo. Ano po, kaya may ko rin vlogger. Ano po ha. Yung pumaras kanina, nung ako magkamali, magagalas 9 na. Ito, tikim na rin vlogger ka ni Kenny, baka dito, makuha yung karaming lugar, piramnan. May makipinasi kaso, kuling may manuran. O yan, may kakabaning ka, may kakabaning dikot. May wala magpalibayo ko yung pasibayo. Ayun magmasol kayo pa. Kape yan po pang tinapi, Tangata, bayo kayo mag-obra.
Hindi kayong lakas. Sige po, makanyana mo po na eh. Oh. Enjoy time mo po Ken. Enjoy time mo. Yan Ken, start ka. Kung hindi rin haluway ni, nung may galon eh, sayang. Kuya. Hindi siya ka rin haliwa, at sila ko man. Shout out mga tol. Shout out. Para makuwaiwali ko par. Wow. Aw. George, kita mo, George. Dinamda tayo to. Tuta mo kanyang ken buntok dari kay. Kalo. Parang Ralph, Galo. Roldan pare. Roldan. Roldan family. Umiglinis kaya ni mga tol o ating kasing datang bisita eh. Nino datang bisita tamo pare? Robin Padilla. Robin. Marcel lang Kenny, mag-shooting lang kanu Kenny, mag-shooting la. Ayun na Si Ronnie Riquet. Umalis si Robin. Esteban. May ako kay Robin. Alay Robin yung may katugi eh. Mag-shooting lang kanu Kenny eh. Pero yung totoong Robin yung may katugi, ayan o. Original eh. Original. Jerk ito Jerk oh. Upuan o, ayan o. Nakaubat ako. Aywa, baka maano tayo, mabanta. Sigulan ng shot mo kanyang ne, itang putang mangwa ka. Dapat atigang kay atigang ribak, itang ribak ka rin, tapos ang mangwa ka. Kumakamit itong mangwa ka, itanggang tibot mo, palto mo. Magdada ka nga babalo ka nito. Grass cutter, umisan mo yun. Kay diesel ya pa. Buwan eh. Kasi nung gas yung matako yung kay. Sa mo kay guest, ang guest, hanggang akong dili kanya, ay gana. Tanam na ko yung guest kanya, hanggang kanyang ka rin, tamang kuliya kanyang buko yan. Gawa ng buko dalan yan ko. to. Hanggang yung babo. Pwedeng kang dalan ka ito? Gawa Sa ng pagna dalan. kanya, ala nang space kanya, deni kanya, nakbal, nuko kanyang pa na. Nata na kanyang mete, na palitan. Sa pagna yung Tol, ba't na ginawa ang dalan ka rin? Nung kalumay ka tato. Puno ko ng tamig kay. Park. Ah, ka rin? Ako pala, pala eh. Sa ano? Ang gawin akong dalan kayo eh. Wow, itang. Kasi lumol ka kung tamig park. Wow, kanina dalan ka. Sana lumol. Lumite po ta, potang Mamantang tanag ini po to, kinta na dumalang po to. Wow, potang kanta mo tipa po to. Mamantang tanag ini para balot Ano, tayo dalan. potang pati pa tamo. Potang paulipin. Alipin, nginigawan ni. Ako, ngini gawin tanay ngini. Wow, ay nabang tabas, gabang sa ali kasi nyabi gabrin nyabi ta sarag ka rin. Gabrin mga salawla kini banda. Kaya, dalan mo naman eh. Gagawin mo yung dinandalan yan, nung muli na muntakin yung tala. Bagyan eh. Mari kita ng dumi din siya. Salamat kung amo naman ng para yung bale mo. Ang yaman ng kusgeso, gigisan din no. Kaya kinila pa may gayo, kaya pa may kay. May nabas kay. Kaming gawa ming kagso, isisip may ating makanya no. Oh. Wow, patakay. Bahay mitang kayo tolda kayo, kaya peso yan ayun no. Sabi niya kayo no. Sabi niya kanya yan, alaki yung pingkabas ayan no. Tolda, hanggang dito yung tolda, oh, yan o. Oh. Yaman ito kaya tatasigan ka yan eh. Kaya wala magluto ka sigang ganyan. Oh, yaman na ta. Kasi kung makatamang sigang kay, sigang Hokkaido. Kami sa din kayong gagawin nyo kanyan, itang magkaya kayo, itang magkaya ko kayong lugal, nakabigyan ng nakistak mo kaya ng